Purple na ano. Gusto namin maglaro ng snow. Ang bomb. Oo nga. Dapat si Ate Lisa magpasopas na to. Yung mga trabahante mo. Happy birthday daw. Dapat happy birthday daw to. Kailangan matapos nyo. Kung yung clear na siya, yun, may sopas. Oo nga. Kailangan malinis yan. Bilis-bilisan nyo dyan, ha? Bilis-bilisan nyo. Ang ginagawa si Cindy. Oo nga. Nandun, nandun siya nagtitis. Gusto niya. O sige, palabasin ko siya. Mo mag-angel siya dito. Doon sa ano na. Palabasin ko siya, sige. Oh my God, yung ano yung sasakyan, oh. Ang kapal ng isna. Aming mga road na Okay, okay. Ito ang gaganapan ngayon. hindi sarado. Super isna. Wala na, tumikit na. Yeah, okay lang yan, yan. Ano. Thank you, thank you. Cindy, be careful there because you might, Baka ano there's, dyan, may yeah, ano. Cindy, there's a stick here. Cindy, you don't lang go siya there. eh. Cindy, you don't go on this side. That side only, Cindy. Cindy, that side Have only. a lot of sticks. Cindy. Cindy, don't go on this side, okay? It's just that side. Jeff, may mga stick dito. Walang pupunta dito, Jeff. Dito. So, look. Wow. Ayoko na. Pagod na ako. Ayoko na. Napasok na ako. Tapos na yung duty mo. Wow! At least, naranasan mo kung paano pinagpala. Ganito pa pinagpala. Haha. Wow! Wow! Gusto mo ba ka? Tapos na ang duty nyo? Para ano ka? Nakailang oras ka? Nakalimang oras ho ako. Okay, okay. 50 per hour mga to. 250 na ho yan. Pa-i-transfer na lang ako. Yeah. Papahinga naman. Another job naman daw. Yung mga susi nyo, baka matakpan ng snow. Oo nga, ano yung susi ko yan. Cindy, just on that side, okay? Don't come this side. There's a stick. Oh, you wanna sit there? Just don't go on that side, Cindy, because there's our plant stick. Cindy, just stay this side. Oh no, what happened to the what's this, baby? Flamingo. Flamingo. Ay, maraming isno ngayon. Okay, come here, come here. Mom. Okay, sit down there. You wanna sit there? May hindi nakaalis? Yung sasakyan? Ha? Hindi yata nakaalis yung sasakyan. Yung mga maliliit na sasakyan ng ano no, hindi makaano no. Ano hindi makalis sa sasakyan?
Yung pinag-uburan ni Jean, siguro. Oh? Nasaan yan? Ito? Cindy. What? You clean up the chair? Cindy, do you feel cold or you're okay? You're okay? Okay. Ang kapal na snow. Ahem, ahem. Grabe ang snow. Walang internet. Nasaan yung ano? Yang, ilalabas yan. Ay, halika na dito. Ha? Ah, oo. Ay, hindi. Thank you. Thank you. Walang pasok ngayon? Meron. Mag-governo lang ako. Oo. Mahirap din ata pati ano. Oo, ang tagal ko ng buhok, mga Oo. Tsaka mas mahal. Sige. O, di ba? Nagbibideo lang ako, binayaran pa ako. Hindi. You wanna use this one? No? For today's video, taga-video lang ako. Hindi ako nagsishovel. Yung snow pro dapat may side arm yun eh. Gaganon eh. Oo nga ba? Hindi siya nag-ano? Walang side Naglalagay lang ata ng asin yon. Grabe. Ito si Jeff, oh. Jeff! Ano na? Ayan. Hindi pa tapos. Oh, guys. Si Cindy, oh. Si Cindy. Is that your bed? Good morning. Makakalis pa siya dyan. ang
Ang taas ng snow ngayon, oh. Oh. Ang kapal ng snow. Oh no! Okay lang siya dyan? Are you okay, Cindy? Magaan lang naman yan, ano? Snow. Oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God, Cindy. That's a lot of snow. Oh my God. Are you okay? Careful with your head. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Careful, Daddy's there coming. Uh-oh. What? Okay, don't go this side, Cindy. There's a stick there. Shh. Cindy, there's a stick there, Cindy. Don't go on that side. Tanggalin ko nga yung stick na yan. Tanggal ko pa. Don't go on this side, Cindy, okay? Oh, wow. Oh. Cindy, just don't go to the car, okay? Don't put that thing on the car. Don't hit the car, okay? I'm digging down this Oh, guys. stuck. Ooh. Kapal, no? Alam nyo lang, madali talaga to. Ano pa nga ngayon eh, magaan pa ngayon eh. Ano siya, soft pa siya. Soft pa siya, pero pag ano mabigat yan. So ngayon is okay pa. Magkano ang per hour? 20 po per oras to. Magluto na ho kayo ng aras kaldo. Yung aras kaldo ho, bilisan nyo ho. 20 per hour, 5 kayo. Oh my God. Mga itong mga trabador ko, oh. 20 per hour daw. Ito rin, oh, may nagpa-part-time. Si Cindy. Si Cindy part-timer. Oh. Binabalik mo naman. Dapat yung Wow, balik. Wag doon. Hindi na po doon mapupunta. Do like this. Bago bumili ng ano. Tapos ka na. May Stop. pag dito. Tapos ka na? Na ano? Trabaho pa, oh. Ito ang bumili? Nandiyan sa kabila? Oh. Ito yung nandiyan sa kabila?
Ano yung guys so far? Ha? Ano yung guys so far?
After 1 hour. Bumalik ang snow. Marami ulit. What? Ganyan siya. Oh my God, it's